Ayan guys, bale tinimpla ko pala uli yung tirang palamig kahapon, 'di ba? Kahapon, Sunday, nagtimpla tayo ng palamig pero kalahati lang yan yung tinimpla ko. Tapos yung ngayon, tinimpla ko uli yung kalahati. Bale yan pala is 500 grams. Ang puhunan natin dyan is 102 pesos. Bale i-share ko to sa inyo guys kasi yung una kong mga timpla ng mga nakaraang linggo, hindi ko siya sa inyo na i-share kasi nga masyadong maliit lang yung tinutubo ko noon dahil marami pala yung lagay ko sa plastic. Ayan, yun nakapagkwentuhan kami ni ST, nakita ko yung takal niya, kaya sabi ko babawasan ko yung takal ko. Kasi yun, marami pala yung takal ko, kaya kumita lang ako na maliit nun. Pero ngayon, kahit papano, diba, hinati ko nga siya, dinalawang timpla ko. Yung unang timpla ko, kumita ako ng 40. At syempre ngayon, ina-expect ko, kikita uli ako ng 40. Pero siguro, mas mahigit pa sa 40 kung hindi kami umiinom-inom, diba? Kahit papano is nakakalibre-libre kami. Tapos, pinatong ko rin pala yung charge sa akin sa shipping fee, tapos sa toll gate, ayan, dinivide ko sa 6, kaya medyo mahigit sa 102 yung powder ko ngayon. Pero next time, siguro dito na lang tayo bibili sa malapit. Kasi dito sa amin is 105. Pero okay na rin yun kumpara doon sa may shipping fee. Diba? Na nga. Bale, ibig sabihin, dahil dinalawang timpla ko siya, naka 40 tayo kahapon, plus 40 ngayon, nakakumita tayo ng 80. Kasi nung mga nakaraan kasing timpla ko, kumikita lang ako ng 35, 40, 45, diba? Nung binawasan ko yung takal ko, yan, kumita na tayo ngayon ng 80 pesos. Siguro higit pa yan kung wala na tayong shipping fee. Yan lang guys. Diba? Meron pang meron palang nag-comment na sabi, yung palamig daw is nakakapagpatumal sa tindahan natin sa mga soft drinks. Sabi ko, depende rin siguro kasi yung mga tumer ko naman sa palamig is iba naman sa tumer ko sa soft drinks. Kasi yung 5 pesos lang yung pera na hindi makabilan ng RC, yan, palamig na lang sila, diba? Yun lang guys, thank you for watching.